matiyan sa harapan. Ayun, grabe, gaga. Ko po, neutral pa lang, ubos na yung tubig. So napakalusog na idol ha. Idol! Labol! Wah! Oy, booster seat! Naka-booster shot pa, baka nung flavor yan. Uy! Mangat sa kaliwa, bound na bound, tabang-taba itong dalawa to ha. Mukhang malusog itong dalawa na to. Mukhang dito magkakarimata yan mamaya sa Pares. Uy! Diyos ko po, kain daw. Hey! May ipit ka doon. Ayun, bigla. Doon ako nalungkot. Inibig mo na yung booster shot para akan. Go! Go! Andun yung Paris, go. Benta, putok. Okay, ito na. Tignan natin kung meron tayong breakaway ah. Second lap na post. Uy, isa, dalawa, tatlo. 3-man breakaway ito ha. Okay, second group natin. Mga 50 meters lang. Ito yung ating second group. Uy, marami-rami pa to ha. So, meron tayo tatlong breakaway. Mga 70 meters lang. Alam ng ating tatlong breakaway dito sa ating second group. Mukhang maditikilan pa ng ating peloton. Yung ating 3-man breakaway, makaltag dito. Uy! So, di natin malapitan yung, mukhang maditikitan na. 50 meters na lang maditikit na yung ating breakaway. May naglalampungan pang aso. Gusto po kain doon. Hindi kayo doon. Last 3, ayaw kay mami. Nag-regat ako. Daming tao dito ha. So madidikit na yung breakaway. Kung siya ito, nagre-regulasyon pa. So madidikitin na yung ating breakaway. Advance tayo sa tatlong breakaway ha. So, naging 4 ito ang ating breakaway. May dumikit na isa. So, malapit ng dumikit ha. Uy, si Idol, nauubusan ng hangin. O, boss! Uy, masikip. Mapiipot itong ating ruta ha. Pero walang hinihindihan itong ating mga cyclists. Dito pa tayo sa San Blas, Villasis, Pangasinan. Uy! Mukhang nagkakagirian dito. Bumuli yung mangat na yung isa oh. Nakikipag-girian na yung mga riders natin. So right turn na naman tayo dito. Band sprint matayan to. Maagot si Idol oh. Okay, so pagbalik rimatayan na. Grabe magiging rimatayan dito. Okay, so last 2 laps. So ito, pagbalik rimatayan to ha.
So marami itong magre-rematean tayo ito. Meron tayong mga, ilan ba yan? 2, 4, 6, 8 riders. Hoy! Mahabol pang isa oh. Mukhang ito na umangat na sa kanan ito ating mga tao. Napakaraming magkakarimatean dito. Ayun na, may umangat sa kaliwa, may umangat sa kanan. Yun, Diyos ko po, yun yung sinasabi ko. Naglalabasan na at krimatehan na. Krimatehan na dito. Sino kaya dito ang unang babalat? Marami itong magkakarimatehan dito. Ayun na, uy, mga bata, naku po, gusto ko yan na, krimatehan sa harapan. Ayun na, grabe, gagaya, kulay brown. Mangat sa kaliwa. Ayun na, wala tayong nakita. Yun! Ay, napapasigaw pa si Ay.